Hello po mga kapalid sa espiritwal, uh, Isang pagbalang araw po sa inyong lahat Ito na po muli si Maestro Virgo Oso ng As Commander Saturn, Nostro Coronados Upang magbagi sa inyo ng mga munting kaalaman patungo sa karunungang lihim Ang uh, uno sa lahat ay papasalamat ako sa dakilang isa na mabuti sa kaitasan Sa pagkakataon ito na pinagkalob niya sa atin Sa bawat sandali ng ating buhay upang tayo makapagbagi ng mga bagay-bagay patungo sa mundo ng espiritwal. Ah, uh, nais, nais kong itakil ngayon yung, yung tiyatawag nilang uh, pagiging isang bertudes. Paano ba malalaman kung ikaw ay isang bertudes? Okay. Gusto kong i-open up yung mind ng ibang tao patungkol sa mundo ng spiritual. Ang pagiging isang bertudes ay, uh, bagamat hindi ito mahalaga, sabi ko nga sa inyo, sa pagtaak mo sa mundo ng spiritual. Kasi, ayaw kong bigyan nyo ng import, importansya yung mga ganong bagay. Kasi, the more kasi na na-obsess kayo o nagkakaroon ng tiyatawag nilang over self-confidence sa pagiging isang virtudes ay mas napapahamak yung mga tao sa mga ganyang bagay. Mahalaga na malaman ninyo na karamihan sa mga virtudes ay nasa angkan ng mga magagamot. At uh, karamihan sa mga virtudes ay hindi sila pangkaraniwan sa mga normal na tao. Sila ay mga biniyayaan na mga bagay-bagay o mga kakayahan na hindi pangkaraniwan sa mga normal at sila ay mga bukas ang kanilang sarili sa mundo ng spiritual katulad ng kanilang mga ikatlong mata ang kanilang spiritual na pandama kasama po yan sa mga katangian ng mga isang bertudis at nakakapagpagana po ito ng mga bagay-bagay patungo sa mundo ng spiritual katulad ng mga orasyon katulad ng minsan kahit walang ora talagang meron silang meron talaga something sa kanila na sa pahintulot ng dakilang isa ay nakakapagpagaling itong mga to So, di kasi sila sa mga ganong bagay. Ngunit para sa, sa, sa panong paraan, sabi ko nga sa inyo na uh, napapahamak ang mga Bertudis. Napapahamak po sila kapag in such a way na halimbawa, over, self-confident na. Tapos ang nangyayari sa mga Bertudis ay uh, hindi sila nag, hindi sila dumadaan sa true process, sabi nga nila yung cleansing. Kasi kahit na Bertudis ka, hindi nangangahulugan na ikaw ay malinis na tao. O ikaw ay hindi makasalanan tao. Sabi ko nga sa inyo, kahit kami mga Bartulis yan, hindi lahat ng mga Bartulis ay tinatawag din ng dakilang isa. Kailangan linisin muna nila ang kanilang sarili at patunayan ang kanilang sarili sa mga ganun mga bagay. Dahil sabi ko nga sa inyo, sa lahat ng pagkakataon, kailangan mong sikapin ang mga bagay na ito. Hindi siya para, para na mag, o, hindi siya sitwasyon na magiging kampante kayo. Ah, Bartulis naman ako eh. Kaya ko naman pagkanaan yan eh. Bartulis naman ako eh. Kaya minsan kadalasan, marami ang napapahamak ng mga Bartulis sa mga ganong bagay. Kasi nga nangyayari, nagiging sabrang laki ng kanilang mga self-confidence sa sarili. Masyadong bilid na bilib sila sa kanilang sarili. Alam niyo pa sa totoo lang, ako po ay isang bertudis, pero dumaan ako sa tamang proseso. Mas sinikap ko ang pagdidibusyon, mas tinahak ko ang mahabang proseso. Bakit? Ang tanong doon, kasi mas gusto kong patunayan ang sarili ko sa dakilang isa. Hindi sa paraan na iisipin ko sa sarili ko na kaya ko lahat yung mga bagay na yan. Hindi sa ganun. Kapag ganun po ang inyong kaisipan bilang isa sa mga bertudes, ay masisira na po ang inyong uh, tawag nilang yung will nyo sa mga ganyang bagay na patungo sa kabutihan. Kasi ang mangyayari po is nagiging ano kayo, ah, uh, Selfish kayo sa sarili nyo, iniisip nyo, makapangyarihan kayo, nakaya nyo lahat ng mga bagay na yan at mangyayari sa inyo na, oh kaya ko naman yan, bertudis ako eh. Which is mali, di ba? Which is mali. Mali yung mga ganong aksyon. Kaya sila napapahamak kasi sa kanilang kapalaluan at dahil na rin sa kanilang pansariling kayabangan. Kaya sabi ko nga sa inyo, mahalaga na maging mapagpakumbaba pa rin kayo. Maging humble kayo. Sabi nga nila sa mundo ng spiritual, sa katulad nyo na hindi pa dumaan sa tamang proseso, 50-50 pa lang kayo. Hindi pa kayo buo sa mundo ng espiritual. Kailangan buuin ninyo muna sarili nyo. Bago kayo maghamon. Pero hindi naman paraan para mabuo ka at maghamon. Sa anumang espiritual na laban, sabi ko nga sa inyo. Huwag din kayong maging hayok. Sa pagdating na araw na matanggap nyo inyong basbas, ang inyong pagmimisyon, siguraduhin nyo sa sarili nyo na kung ano ba talaga ang misyon nyo, kung ano ba talaga ang purpose nyo. Dahil mamaya sa isang iglap magbago nyo kaisipan. Siguro doon yun na buuan yung kaisipan mula sa una hanggang sa huli. Bakit mahalaga yung bagay na yun? Kasi marami ang nabasbasan na mga bertudes ang nagbago ang kanilang kaisipan. Mas pinili nila yung makamundong bagay, mas, mas pinili nila yung maging marangya, mas pinili nila, oh, kahit sinong tao. Kung ang karangyaan ay magmumula sa sarili mong pagsisikap, sa sarili mong pagbabalat ng buto mo, na hindi mo ginagamit ang mundo ng spiritual, na hindi mo ginagamit ang iyong kakayahan sa spiritual ay okay yun. Yan ay karangal, marangal na gawain. Sapagat ikaw ay nagbabalat ng bato, ikaw ay nagsisikap. Ngunit sa pagparaan na ginagamit mo ang iyong kakayahan sa mundo ng spiritual at nagpapayaman ka at talagang naniningil ka ng libo-libo at uh, ginagawa mo sila ng mga kung ano-ano, ginagamit mo yung mga tao na yan para, mag, para mag, maging, maging, ano mo, maging ang income mo, which is mali. Diyan nagkakaroon ng diskomunyon. Kaya sabi ko nga sa iyo, kahit kayo pa ay isang bertudes, kung sino pa kayo, kayo, kayo pa ang pinakamagaling na bertudes na ipapangalak sa mundong ibabaw, ay uh, maging mapagpakumbaba kayo. At mas ilapit nyo ang sarili nyo sa dakilang isa na mabuti sa kaitaasan. Yan ang katotohanan dyan. Kaya sa mga taong uh, sabi ko nga sa inyo, na sana, sana mapakinggan nyo itong channel na ito, mapakinggan nyo itong mga sinasabi ko dito. Kasi, ito ay mission ko sa pangkalatan. Sabi ko nga, sa mga taong katulad ko rin. Noong mga panahon na ako nasisimula, alam ko, kala ko sa sarili ko, nag-iisa lang ako. Pero nang na, hiniling ko sa dakilang isa na hala, mahalap ko po sana yung mga taong karapat-dapat na magtaglay ng mga bagay na ito, ay pinagkalob niya sa akin ng mission na ito. Para gisingin kayo at ibalik ang sarili niyo sa dakilang isa. Marami na nakakalimot sa Diyos, sa totoo lang. Sa kanyo lang matatawag ang Diyos kung may kailangan kayo. Sa kanyo lang matatawag ang Diyos kapag may sakit kayo. Sa kanya lang matatawag ang Diyos pag talagang na hindi nyo nga siya matawag sa oras ng inyong paggising. Na hindi nyo siya matawag sa oras ng inyong pagtulog. Mas iniisip nyo yung mga problema, mas iniisip nyo yung mga bagay-bagay na makapagpasaya sa inyo. Di ba napaka-selfish yung mga taong ganun? Sana kahit isang saglit lang, mahalin po natin ang Diyos. Ipakita natin na mahal natin ng dakilang isa na mabuti sa kaitasan. Iparamdam natin sa kanya yung bagay na yun. Hindi sa paraan na mas nagpo-focus kayo na masyado kayong boastful, masyado kayong uh, over self-confidence sa sarili nyo. Hinahanap mo mga katulad mong mga Bertudis din, magpupulong-pulong kayo, nagpapayabangan kayo, nagpapataasan kayo ng eh, hanggang sa nagka, minsan nangyayari, nag-aaway-aaway pa kayo. It is mali, di ba? kalugod-lugod ba sa dakilang isa yan? Hanapin mo ang mga kapwa mo Bertudes in such a way na tulungan din ng iba. O higayatin sila magbalik sa dakilang isa. Hindi siya paraan na magpapayabangan pa kayo ng mga kakayaan ninyo. Which is mali. Maring kung doon tutulong yung mga ganyang bagay at hindi ako naniniwala sa mga ganyang bagay na pagiging isang Bertudes mo ay kailangan mong ipagyabang kung kakaya mo sa mundo ng spiritual kailangan mo pang ipagyabang sa iba yan para mas, su, ano para saan sumikat ka ang pagsikat ay isang bagay lamang sabi nga nila katulad ng mga bituin sa kalangitan dati ang panahon ng mga ningning yan ay nawawala may hangganan ang bawat bitu, ang, ang bawat diwa liwanag sa mga ganyan bagay na kumikinang ka sumisikat ka sa pagdating ng araw ay malalaos ka rin ngunit ang kabutihan na ibinagi mo sa pangkalatan ay kailanman hindi malalaos o hindi mawawala ang liwanag nito. Mananatili ito hanggang sa una hanggang sa huli. Kaya sa mga taong mas pinili nila ang karangyaan at kasikatan na sila ay maging sisigat sa mundo ng espiritual, darating ang panahon, sabi ko nga, na magkakaroon ng hangganan ang inyong kasikatan. Mawawala ang inyong kinang at may bagong papalit sa inyo mas matindi pa. Nasaan ang inyong kasikatan? Magiging bandog ang inyong mga pangalan sa mga, sa mga ibang tao lamang. Pero kailanman hindi naging bantog ang inyong pangalan sa nagisang Diyos na tunay at totoo na mabuti sa kitasan, sapagkat kayo ay nalulung sa inyong mga kapalaluan. Sana yung mensahe kong ito ay makarating sa pangkalatan sa mga taong mga baguhan pa lamang. Ngunit sa mga taong matagal na ay uh, kung hindi ko man may mayaahon sa anumang na pagkalugbuk nyo sa isang bagay, mas uh, hinihiling ko sa pangkalatan sa mga baguhan na mahikayat ko pa sila at mahihangat ko pa may iahon ko pa sila dahil hindi pa huli ang lahat para sa kanila sa mga taong huli na ang lahat para sa kanila ay pasensya na dahil nagpasakop na kayo sa inyong makamundong kaisipan at sa inyong sariling kaisipan na kayo makapangyarihan kaya nakakaawa lang, nakakalungkot at nakakaawa kayo nakakalungkot at nakakaawa para sa mga bertulis na naligaw na landas at napamak at nauwi sa malaging nakatapusan yan lamang po ang binabahagi ko sa inyo sa ngayon para sa mga bagong Bertudis dyan na nalaman nyo kung kayo Bertudis pasukin nyo po itong channel ito at mag-aral kayo sa mundo ng spiritual sabi nga nila mas ilapit nyo ang sarili nyo sa nagisang Diyos na tunay at totoo na mabuti sa kaitasan hanggang sa muli po at God bless po sa inyo sa lahat maraming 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 salamat po